Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Solomon. Taong 1958, Trinidad, Bohol. Noong mga panahong ito, nakatira ang pamilya ni Solomon malapit sa San Vicente sa Trinidad. Pagsasaka ng palay ang pangunahin nilang ikinabubuhay, gawa ng ito ang halos nakagisnang gawain ng mga tao roon. Ayon sa kanya, na sa taong ito halos wala kang makikitang kaunlaran sa lugar. Napakaburyong, pero sanay sila sa ganoong buhay. Hiwa-hiwalay ang mga angkan, tapos ang mga baryo nagkakampihan. Hindi ka pwedeng pumunta sa karatig ng walang permiso o walang kasamang taga roon, dahil kapag ginawa mo ito, pwede kang mapagkamalang kawatan, mandarambong, o hindi naman kaya'y mamamatay tao. Isa yun sa mga rason kung bakit sa edad niyang 17 anyos, hindi pa siya nakakalabas sa lugar nila. At yung nayon kung saan siya lumaki, kokonting tao lamang ang nakatira. Sa pagkakatanda niya, 6 na bahay lang ang nakatirik doon. Lahat ito purong mga kadugo niya, kaso ang problema hindi sila gaanong magkakalapit. Bagaman magkakapit-bahay, paminsan-minsan lang sila kung magkita dahil sa naging hidwaan ng mga ito sa kanilang ama. Kumbaga, kaaway sila ng mga ito. Gayunpaman din na nila yun inaalala, gawa ng napakatagal ng panahon ng nangyaring hidwaan. Inakala nga noon ni Solomon na naghihintay lang ang mga ito na pansinin nila. Ang problema lang, kahit ginagawa nila ito, wala naman silang nakukuhang sagot. Kaya sabi ng tatay niya, hayaan na lang. Mas mainam nang hindi magkapansinan kaysa magkasamaan na naman ng loob. Dahil dito, minabuti na lang nila Solomon na makinig. Kahit papano kasi, sanay naman sila na hindi kinikilala ang mga ito. At dahil sa tagal ng hindi nila pagsasama, kaya aminado siya na karamihan sa mga tiyuhin at tiyahin niya ay hindi niya kilala. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, may mas malalim na rason kung bakit ganon ang pakikitungo ng mga ito sa kanila. Ilang buwan ang lumipas pagkatapos ng taong ito, naging aktibo ang tatay niya sa pakikipagpalit ng kalakal mula sa ibang baryo. Napagtanto kasi nito na yon ang pinakamadaling paraan para kumita ng pera, kaya naman kapag panahon ng ani, sumasadya sila sa mga lugar na nasa malapit. May mga kakilala na rin sila doon, kaya sa katagalan, unti-unti na sila nitong pinahintulutan sa kanilang pagbebenta ng mga kalakal. Nawala na rin ang mga kwestiyon at pagtatanong, kaya naman naging komportable na rin sila sa pakikisalamuha sa mga ito. Bilang panganay na anak, tuwang-tuwa si Solomon kapag siyang isinasama ng kanyang ama. Bukod kasi sa marami siyang nagagawa, marami rin siyang nakikitang bagay na bago sa paningin niya. At ang ipinagpapasalamat niya sa lahat ay ang pagkakaroon niya ng mga bagong kaibigan sa baryo. Masasayang kalaro ang mga ito, at kapag naglalako sila, kung saan-saan siya nito isinasama. Subalit dumating ang isang araw na ang pang-uudyok ng kanyang mga kaibigan ay naging masama na. Ayon kay Solomon, noong hapon na naglako sila, nagkayayaan ang mga ito na pumasok sa isang bahay na akala niya'y pagmamay-ari ng isa sa kanila. Dala ng kainosentihan, hindi siya tumanggi, gawa ng yon ang pamamaraan ng kanyang pakikisama. Ngunit, nang makapasok na sila sa loob, bigla na lamang nagsitakbuhan ng mga ito hanggang sa mahuli na siya ng may-ari ng bahay. Matinding pambubugbog ang inabot ni Solomon sa puntong halos mawala na siya ng malay. Punit-punit din ang kanyang damit dahil sa pangangaladkad ng lalaki papalabas. Dala ng galit nito, isinama siya nito sa sentro ng baryo upang ilahad sa mga taga roon kung ano ang kanyang ginawa. Marami ang tumawat na galit sa kanya, at imbis na tulungan siyang ipagtanggol ang mga kaibigan niya,
hindi niya na yon nakita. Itinanggi rin ng mga ito na meron yung kaugnayan sa kanya, kaya naman wala siyang naging laban sa nangyaring insidente at ang naging bunga nito, umuwi silang luhaan ng kanyang ama. Bilang kabayaran sa pananangkang pagnanakaw ng kanyang anak, ibinigay nito sa taong yon ang kanilang mga kinita at mga natirang paninda. Malaki man yung dagok para sa kanilang pamilya, prioridad ng kanyang ama ang sarili niyang dignidad. Ayon dito, mas mainam nang maghirap sila kaysa bansagan bilang pamilya ng mga magnanakaw. Nangako rin yun na hindi na siya nito isasama patungo roon sa susunod na gapasan at paglalako. Nang marinig naman yun ni Solomon, labis niya itong ikinalungkot. Punong-puno man ng pagsisisi, alam niya na wala na siyang magagawa kundi tanggapin ang lahat ng sinabi ng kanyang ama. Sa bandang huli kasi, aminado itong si Solomon na kasalanan niya ang lahat ng iyon. Magmula noon, habang nagpapagaling, minarapat na niya na mag-isip ng paraan kung papaano malilibang ang kanyang sarili. Nagpasya na rin siyang sumama sa kanyang mga kapatid para naman kahit papaano makapaglaro sila sa bukid. Ilang buwan ang lumipas, naging maayos naman ang lahat. Yung ama niya, patuloy pa rin sa pagtitinda, animoy walang nangyari. Araw-araw naman yung nakakauwi ng tama, kaya hindi na sila rito nag-alala. Ang kaso lang pagkaraan ng 5 buwan, umuwi ito sa kanila ng gabi at punong-puno ng galos ang katawan. Halos mahubaran na rin ito dahil sa damit nitong nagkapunit-punit na animoy maraming tao ang nagtulong-tulong para gulpihin siya. Hindi na rin ito dala ang kanilang kalabaw na siya namang pangunahing ginagamit nila sa paghahanap buhay. Matapos masilayan ni Solomon ang nangyari rito, di siya nagdalawang isip na gisingin ang kanyang ina. Lahat nagimbal noong mismong gabi, maliban sa mga kadugo nila. Kinabukasan, dahil dito wala silang tulog ng nanay niya. Silang dalawa kasi ang nagbantay sa kanyang ama para masiguro na walang mangyayari rito. Puyat na puyat man, minabuti niyang maghanap ng manggagamot na makakatulong. Inakala niya kasi na ito ang pinakamagandang paraan, subalit nang marinig ng tatay niya ang kanilang pinag-uusapan, bigla itong bumangon kasabay ng pagwika nito ng, "Huwag na kayo mag-iimbita ng mga hindi taga rito. Dahil kapag ginawa niyo yan, pinapalala niyo lang ang sitwasyon. Hayaan niyo na. Ayos lang naman ako. At yung mga taong gumawa sa akin ng hindi kaaya-aya, Diyos na lang ang bahala sa kanila." Ang kaso lang, nung marinig ni Solomon ang tungkol dito, hindi siya nakinig. Noon pa man matigas na ang kanyang ulo, kaya kapag alam niya na tama ang kanyang gagawin, di siya nagdadalawang isip na sumuway. Wala siyang pakialam kung ikakagalit yon ng kanyang ama. Ang importante, maagapan nila ang iniinda nitong karamdaman. Ngunit nang akmang lalabas na siya ng bahay, bigla na lamang siyang napahinto nang may maramdaman siyang kakaibang presensya na dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanya. Nakaharap pa kasi siya noon sa tatay niya, gawa ng hindi pa tapos ang kanilang pag-uusap. Kaya naman pagharap niya sa nakabukas na pinto, dito niya palang nakita ang mga bisita nilang hindi niya inaasahang darating. At ito ay walang iba, kundi ang kanyang sariling mga tsuhin at tiyahin. Unang silay pa lang dito, kinilabutan na siya dahil lahat ito halos butot balat na parang wala na itong kinakain sa mga bahay nila. Pero ang nakapagtataka, malakas pa naman yon dahil yung mga tsuhin niya, merong mga pasampasang sako ng uling, mga karne, tapos kung ano-ano pang ibibigay sa kanyang ama. Hindi niya mawari kung bakit ito nagkaganito, pero pakiramdam niya, kaya yung lumapit sa kanila ay dahil sa pambubugbog dito. Maaari na kahit magkakaaway ang mga ito, sadyang hindi pa rin nila yun matiis sa oras ng kahirapan.
Pagpasok naman sa loob ng kanilang mga kadugo, naiwan siya sa tabi ng pinto, tulala at animoy nag-iisip ng malalim. Kung hindi pa siya pinansin ng nanay niya, hindi pa babalik ang ulirat niya. Dala ng pagkagulat, muli niya yung sinipat upang masiguro na hindi siya pinaglalaroan ng kanyang paningin. Matapos nun, nang makumpirma niya na ito, tumingin siya sa kanyang ina habang nagwiwika rito ng, "Nay, ba't po sila nandito? Akala ko ba wala silang pakialam sa atin?" Ngunit nang marinig ito ng nanay niya, pinatahimik lang siya nito. "Kesyo, huwag nang magsalita ng kung ano-ano, magpasalamat na lang at maghintay sa resulta ng pag-uusap ng magkakapatid." Dahil sa sinabi nito, wala siyang nagawa kundi ang tumugon. Matyaga nilang hinintay ang pagtatapos ng nangyayaring usapan bago sila nagdesisyong lumapit. Kaya naman sila nakadistansya ay dahil sa umiiwas itong si Solomon na makarinig ng mga salitang hindi niya magugustuhan. Mahirap na baka magkasagutan at kung ano pa ang kanyang magawa. Naunawa naman yon ng nanay niya, kaya pinili nito na sumama na lang sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na tumahimik ang magkakapatid. Tinawag na rin siya ng tatay niya upang ipakilala sa mga kadugo nilang ni minsan hindi niya pa nakausap. Dala naman ng galit at pagtatampo, tahimik siyang lumapit dito. Pagharap nila ng tatay niya, walang kaabog-abog siyang nagwika rito ng, "Para saan pa ang pagpapakilala, tay? Di ba, hindi naman tayo itinuring ng mga yan bilang kadugo. Para saan pa ang formalidad kung sila mismo hindi tayo binibigyan ng importansya?" Magdahan-dahan ka sa pananalita mo, anak. Sapagkat hindi mo alam kung ano ang mga isinakripisyo nila para makasama tayo rito. Kaya mo nasabihan dahil wala ka pang alam. Kaya kung ako sa'yo, mas maganda na sundin mo na lang ang gusto ko. Balang araw malalaman mo rin ng totoo. Pasensya ka na, Solomon, kung yan ang ideolohiya na itinatak ko sa iyong utak. Maaaring magalit ka sa akin balang araw, pero sinasabi ko sa iyo, ang desisyon ko ay para lamang sa ikabubuti mo at ng mga kapatid mo. Pagkarinig niya sa sinabi nito, bigla siyang nahimasmasan. Iba na kasi ang tama sa kanya kapag yung sinasalita ng tatay niya ay galing sa puso. Pakiramdam niya kasi napakabigat na nun, kaya hindi na pwedeng tutulan pa. Kaya sa ayaw man niya at sa gusto, napilitan siyang humingi ng dispensa. Dito na rin siya nagpakilala hanggang sa magawa na niya ang mga ipinag-uutos ng kanyang ama. Matapos naman yung marinig ng kanilang mga kadugo, halos ilang minuto yung nanahimik. Literal na wala itong ipinakitang kahit na anong pagkilos na maaaring makapagtukoy sa kanilang mga naging reaksyon. Lahat halos parang mga rebulto na walang pakiramdam. Kaya naman nang mapansin ito ni Solomon, mas lalo pa siyang nagalit at nagtampo. Ngunit habang nagsasalita siya ng kung ano-ano, bigla siyang nilapitan ng isa sa mga tiyuhin niya at nung magkatitigan sila, agad niyang napansin ang mga nanlilisik nitong mga mata. Yan ang problema sa iyo, Solomon. Masyado kang lapitin ng galit. Huwag ka munang magbigay ng konklusyon kapag hindi pa nakakapagbigay ng opinyon ng kaliwang panig. Alam mo, ganito talaga kami. Kaya huwag kang umasa na katulad din kami ng iba. Malayo kami sa ibang tao, pamangkin. At yan ang rason kung bakit tinatatak sa utak mo ng iyong ama ang maling ideolohiya. Nakakatakot siya sa mga batang katulad mo at baka maulit na naman ang nangyari sa ating pamilya 50 taon na ang nakakaraan. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad naman siya nitong nilubayan. Subalit ang mga sinabi nito ay hindi na naalis sa isip niya. Sa puntong yon, napagtanto ni Solomon
na hindi nga katulad ng mga pangkaraniwang tao ang kanilang pamilya. Sapat ng basehan para sa kanya ang mga nanlilisik at mga namumula nitong mga mata. Matapos ng nasabing usapan, mariin siya nitong inabisuhan na hanggat maaari wag na wag munang gumawa ng kilos na hindi nila alam. Babala pa ng tiyuhin niya, di ito magdadalawang isip na paslangin siya kung sakali mang di siya tumupad sa kanilang mga napagkasunduan. Kaya naman kahit labag sa kanyang loob, wala siyang magagawa kundi ang sumunod. Maya-maya pa, dala ng matinding takot at pagkasindak, tahimik siyang napaupo sa gilid ng silid habang tulalang nakikinig. Yung kanyang ina, kahit gustong-gusto siyang lapitan para alalayan at gabayan, hindi rin ito nagawa. Kagaya niya, binalot din ito ng matinding takot at pagkasindak sa mga nilalang na halos pati paghinga, muntik na nitong makalimutan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, kahit nasa ganon siyang estado, narinig niya pa rin ang lahat ng pag-uusap ng mga ito. Dito niya nalaman na kaya yun bumisita ay dahil sa kagustuhan ito na ipaghigante ang tatay niya. Nangako rin ng kanyang mga tiyuhin na tatrabahuhin nila ito ng malinis upang hindi na sila mapalayas sa lugar ng Trinidad. Mahalaga sa kanila ang bago nilang pugad, kaya anuman ang mangyari, nakahanda sila na ito ay ipaglaban. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, taus-puso yung nagpasalamat sa mga kapatid niya. Pagkatapos ng naging pag-uusap, umalis ang mga ito, bitbit ang matinding pagnanais na maghigante sa ilalim ng kanilang pangalan. Hindi naglaon nang tuluyan na itong makalabas sa kanilang tahanan. Dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang ama para magtanong ng mga bagay na medyo gumugulo sa isip niya. Hindi niya kasi sukat akalain na lahat pala ng mga kadugo nila ay merong bahid ng pagiging aswang. Aminado kasi siya na noong hindi niya pa nakikilala ang mga ito, inakala din niya na isang malaking kahibangan ang paniniwala sa mga ganoong uri ng nilalang. Subalit nang marinig ito ng tatay niya, mariin siya nitong inabisuhan na totoo ang lahat ng bagay na kanyang nakita. At para hindi siya maguluhan, mas mainam na magtiwala na lang siya sa sinasabi ng sarili niyang kutob. Dahil dito hindi na siya nakapagsalita. Bali-balik na rin man kasi ang mundo. Alam niya sa kanyang sarili na hindi nagsisinungaling ang kanilang padre de pamilya. At sa paglipas ng mga araw, wala na halos silang balita sa ginagawa ng mga kadugo nila. Basta tuwing hapon, bumibisita ang kanyang mga tiyahin para maghatid ng mga nakuha nitong karne ng hayop. Sigurado naman ang tatay niya na totoo at walang halong panlilinlang ang mga dala nito, kaya naluluto at nakakain nila yon ng may buong kapanatagan. At sa awa naman ng Diyos, walang nangyaring masama sa kanila. Pagkaraan ng 2 linggo, muling bumisita ang mga tiyuhin niya. Ngunit sa pagkakataong yon, 10 oras na ng gabi ito pumunta. Sapilitan din itong pumasok sa loob ng bahay sa puntong hindi niya mawari kung saan yun dumaan. Basta pagmulat niya, nasa loob na ito ng kanilang silid, nakatayo sa harapan ng higaan ng kanyang ama. Kapansin-pansin din ng mga saradong pinto at bintana na animoy hindi man lang nabuksan sa kanilang pagpasok. Pagsilay naman niya sa pangyayaring yon, dali-dali siya ritong lumapit. Di pa man nakakaupo, narinig na niya ang isa sa mga tiyuhin niyang nakikipag-usap dito na nagwika ng, "Nandyan na sa labas sa mga nanggulpi sa'yo. 6 silang nakuha namin, pero may 3 pang nakatakas. Pero huwag ka mag-alala. Oras lang ang pagitan bago namin sila madakip. Sa ngayon habang tayo'y nag-uusap, meron ng humahabol sa kanila. Kaya naman bago mo mapatawan ng parusang kamatayan ang mga nasa labas, nasisiguro ko sa iyo na naihatid na sila rito. At nga pala, Conrado, bago ka lumabas, isama mo ang anak mo na merong kakayahang matunghayan ng lahat ng mangyayari. Iwan mo mga mahihinang loob
sapagkat hindi pa hinog ang kanilang mga dibdib para masilayan ang mga ganitong bagay. Yun lang, kapatid. Matapos nitong makapag-wika, agad naman yung tumayo at lumabas. Sa pagkawala nito, dito na nagpatuloy ang pangungusap ng iba na animoy meron pa tong ibang pakay sa kanyang ama. Hindi nagtagal, nang magkasundo na ang lahat, dahan-dahan naman nila yung itinayo. Si Solomon naman, naiwan lang sa sulok, naghihintay na tawagin ng tatay niya. Ngunit nang akmang lalabas na ito sa pinto, hindi pa rin yung nagpakita ng senyales ukol sa anak nitong isasama niya. Mabuti na lang tumingin ito sa kanya, kasabay ng pagbaba nito ng senyas na siya ang nais nitong isama. Kaya naman ang maunawaan niya ang tungkol dito, di siya nagdalawang isip na tumayo. Paglabas niya ng bahay, nakita na lamang niya na isinara na ang pinto ng isa sa mga tiyuhin niya. Kapansin-pansin din ng malalim nitong paghinga, animoy sa bawat pagkilos nila, kailangan talaga nilang umangil. Nakakatakot man kung pakikinggan, sa katagalan medyo nasanay na rin siya. Ilang minuto pa ang lumipas, iniharap na ng mga ito ang 6 kataong kanilang hawak-hawak. Bawat isa dumaan sa matinding parusa na sa unang tingin, alam mong hindi na sila aabutan ng ilan pang mga araw. Nakakaawa man kung iisipin, walang naramdamang konsensya si Solomon at ang kanyang ama. Alam kasi nila na ang nangyari sa mga ito ay karapat-dapat lamang buhat sa kanilang mga ginawa. Dahil dito, agad namang isinagawa ng mga nilalang ang ritual sa paghahanda ng kaparusahan. Bago nila ibigay sa kanilang kapatid ang tabak na gawa sa pinatalas na buto, benindisyonan muna nila ang mga biktima gamit ang isang itim na likido. May binabanggit din yung mga dasal na halos hindi na maintindihan ni Solomon. Napilitan din siya noong takpa ng kanyang tenga dahil habang patuloy niya yung pinakikinggan, parang hinihigop nito ang wisyo niya. Bagay na naging daan upang wala na siyang maintindihan sa mga sinasabi ng nilalang. Basta nagulat na lamang siya nung makita niya ang kanyang ama na nakatayo na sa tabi nung 6 na nakaluhod sa lupa. Umiiyak man ang mga ito, wala siyang nakitang anumang awa sa mukha nito. Basta, habang nakatitig yun, pakiramdam niya ay siguradong sigurado na yung pumatay ng tao. Nang mapansin naman niyang wala nang nag-uusal, dito na siya muling nakinig. Bago pugutan ng mga ito ng tatay niya, narinig niya na nagbigay permiso ang pinakamatanda sa kanyang mga tiyuhin. Yun bang itong hinihintay na hudyat para isagawa ang parusa? At sa loob lamang ng halos 1 minuto, napugutan nito ang 6 katao. Hindi na ito naging mahirap, gawa ng sa pamamaraan ng kanyang ama, mukhang sanay na itong gumamit ng tabak. Yun nga lang, ang pinakaunang biktima, 8 beses niyang tinagas sa leeg bago ito napugutan. At yung mga sumunod naman, kung hindi 5, 3 beses. Napakahirap ng tingnan. Sa kadahilan ng pakiramdam noon ni Solomon, napakanormal na lamang ang pagpatay nito ng tao. Pagkatapos naman ng pangyayari, dumating na rin ang 3 pang hinihintay nila. Kagaya ng nasimulan, pinaluhod din ito sa kanyang harapan at pinugutan. Nang may sakatuparan na yon ng tatay niya, dito nila narinig ang sumunod na plano ng mga kadugo nila. Ayon sa mga ito, matapos ang nangyaring parusa, itatarak nila sa kahoy ang mga pugot na ulo para ipakita ito sa publiko. Dagdag pa ng mga ito na nakahanda din silang idamay ang iba kung sakali mang merong makialam sa mga nais nilang mangyari. Ngunit nang marinig yon ng tatay niya, mariin itong tinutulan ng plano. Ayon dito, hindi na kailangan pa ng karagdagang biktima para katakutan sila. Dagdag pa nito na, sapat na ang mga nangyari, kaya mas mainam na ilibing na lamang nila ang mga labi.
Sige, Conrado. Kung yan ang gusto mo, susundin namin. Pasensya ka na. Hindi lang kami sanay na merong inaapi sa ating pamilya. At kung tutuusin, kulang pa nga yan eh. Dapat buong angka ng ating pinatay para lahat sila ay madala. Gigil na sagot ng tiyuhin niyang kausap nito. Pagkatapos nitong magsalita, hindi na umimik pa ang kanyang ama. At kagaya ng inaasahan, sinunod ng mga ito ang ibig nitong mangyari. Walang sabi-sabi, agad nilang pinagtulungan ng mga labi para dalhin sa huli nitong hantungan. Nang makalayo na ang grupo, pumasok na silang dalawa sa loob. Para makalimutan nila kaagad ang nangyari, hindi na nila yon pinag-usapan. Alam ni Solomon na may mga pagsisisi ang kanyang ama, ngunit sa kabila nito pinipili nitong magpakatatag, alang-alang sa kanilang pamilya. Kinabukasan, pagising naman nila, wala silang kaide-ideya sa mga sumunod na nangyari. Inakala talaga nila na dito na magtatapos ang lahat ng kalbaryo, pero lingid sa kanilang kaalaman, meron pa palang kasunod pagkatapos nito. Huli na nang malaman nila noon ang tungkol sa mga natuklasang ulo ng mga taga-baryo. Kaya naman pagsugod nito sa kanila, halo-halong emosyon ang kanilang naramdaman. Pilit nilang pinabulaanan ang bawat paratang, ngunit ang mga taong sumama sa pamilya ay pawang hindi na naniniwala sa kanila. At habang tumatagal ang argumento, nagiging agresibo na ang mga ito na para bang pinipilit na sila nitong aminin ang mga kasalanan na hindi naman nila ginawa. Maya-maya pa, sa kalagitnaan ng komosyon, dito na pumasok ang mga kadugo nila nang hindi nila napapansin. Pagharap nito sa pamilya ng mga biktima, pilit nila yung pinalayo sa pamamagitan ng pagtulak at mahinahong pakikipag-usap. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito nagpadala hanggang sa nagdesisyon na ang mga nilalang na gamitan ito ng puwersa para masindak. Sino man ang humarang sa kanila, walang habas nila itong pinagtututulak hanggang sa magkandara pa na ang mga ito. Matapos ang ganung pangyayari, nabaling sa mga tiyuhin niya ang galit ng mga tao. Akala ni Solomon, magpapatinag ang mga ito, pero taliwas sa kanyang inaasahan ang mga nangyari. Imbis kasi na humingi ang mga ito ng tawad, nagpatuloy lang yon sa pagmamatigas hanggang sa napilitan na itong humugot ng tabak. Kaya naman nang makita ito ng mga tao, di na rin ito nagdalawang isip pa na bumunot ng armas. 3 sa mga ito may dalang baril, kaya naman inakala nila na madali nilang masisindak ang kanilang pamilya. Subalit ni konting bakas ng takot, wala itong nasipat sa mukha ng kanyang mga tiyuhin. At habang patuloy nila yung tinututukan ng armas, mas lalo lang itong nalulunod sa matinding galit. Hindi nagtagal, laking gulat na lamang niya nang bigla nitong tinaga ang isa sa mga lalaking may hawak-hawak ng baril. Sa sobrang bilis ng pagkakataga, ni makaatras hindi na nito nagawa. At bago pa man ito mamalayan ang matinding pinsala, gumulong sa lupa ang kanan nitong braso. Sa puntong yon, doon pa lamang ito nakaramdam ng matinding sakit. Sigaw ito ng sigaw, kaya naman yung mga kasamahan nito, inuna yung tulungan. Marami na rin ang tumakbo para lumayo sa mga tiyuhin niyang halang ang kaluluwa. Paglayo naman ng mga taong yon, di na sumunod ang grupo. Sa halip lumapit ito sa kanila, kasabay ng pagwika ng pinakamatandang kapatid ng tatay niya. Conrado, mukhang napapanahon na upang tayo'y magkahiwa-hiwalay. Pasensya ka na kapatid, hindi na namin matutupad ang aming pangako sa inyo. Ngunit huwag kang mag-alala, sapagkat kapag may kailangan kayo, asahan niyong darating kami. Manalig ka, hindi ito ang huli nating pagkikita. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, tumangulang naman ito habang pahikbing umiiyak. Matapos ang naging pag-uusap, agad namang lumakad ang grupo, bitbit ang naputol na kamay,
na patuloy namang ninungusab ng pinakabunso. Bago rin umalis ang mga ito, sinigurado nilang nadala nila lahat ang mahalagang gamit at natupok nila ang mga pugad na kanilang lilisanin. Sila Solomon naman noon, nag-alsabalutan na rin para lumikas. Wala man silang ideya kung saan sila pupunta. Isa lang ang mga nasa isip nila at ito ay walang iba kundi ang makalayo sa lugar na yon. Kahit saan sila makarating, ayos lang. Basta wag lang kung saan sila nanggaling. Mag-iilang araw din nilang binaybay ang daan bago sila nakatagpo ng isang liblib na baryo. At nang marating na nila ito, pinagtiyagaan nilang bumuo ng panibagong pamamahay. Magmula noon, ilang dekada na sila ritong nanatili. Maayos naman ang buhay. Yun nga lang, hindi na ito katulad ng nakasanayan. Gayunpaman, mas mainam na ito kaysa sa buhay na palaging malapit sa panganib. At nung makatungtong na sa tamang edad itong si Solomon, agad siyang nag-asawa para makabukod na sa kanila. Nabiyayaan niya ng 8 apo ang kanyang ama. Kaya naman kahit hiwalay na, hindi pa rin sila nito nakakalimutan. Araw-araw bumibisita sila sa kanilang tahanan upang makinig ng kwento ukol sa mga karanasan nito. Ito na rin ang kinagisna ng kanyang mga anak, kaya lumaki ang mga ito na may matibay na paniniwala ukol sa mga nilalang na hindi nakikita. Magmula rin noong may naranasan silang hindi kaaya-aya, naging maingat na sila sa mga bagay. Isang beses sa isang taon, dumaraan ang kanyang mga tiyuhin para matingnan ang kanilang kalagayan. Di rin naman yun nagtatagal dahil ayon sa mga ito, malayong malayo ang kanilang pinagmulan. Ayon kay Solomon Pinuno, na kung ano ang kinikilos niya noong siya ay bata pa, ganon din ang kinikilos ng kanyang mga anak. Subalit sa kabila nito, nagawa niya itong mapigilan dahil sa pagmamalabis niya na hindi na maulit pa ang pananalasa ng mga tiyuhin ni Solomon.